Pinga ba pinga makin neren nanda ka? Neren nanda ka? Wala nga ba pinga neren nanda ka?
Kilafwa. Inga pala di Palik Tinjakin rin. Yun yung lalping nga ba Akira. Ngayon kami. Uy, ako kasi yung yun ito mama. Never siya naman ba? Renta 1, 3, 4, 5, 6, 8. Siya? Nico? Meneniko. What woman? 5, 6, 8. When is the thing I sang about now? Do you like seeing? 5, 6, 8. American